Hey guys, kamusta kayo lahat? Welcome dito sa channel. Sana nasa mabuti kayo. Life isn't fair, but it's still good. Kung i-describe ko yung ibig sabihin ng salita na yun, sa Tagalog, hindi pare-pareho ang buhay. Naniniwala ba kayo doon? Hindi tayo pantay-pantay. Magkakaiba tayo. Yeah, meron tayong mga pagkakapareho. Pare-pareho tayong humihinga sa isang hangin. Pare-pareho tayong kumakain. Pare-pareho tayong umiihi. Oo, pare-pareho tayo doon. Pero pagdating sa estado ng buhay, magkakaiba tayo dyan. May mayaman, may medyo mayaman, may mahirap, may sobrang hirap. Ang mahirap, kapag gusto mong kumain ng masarap, kailangan mong magsumikap. Pag mayaman ka, normal na sa'yo na kumakain ng masarap. Pag gusto mo lang kumain ng mas masarap at mas mahal na pagkain, siguro kailangan mong mag-strive. Pero pag sobrang yaman mo, talagang hindi mo na kailangan, isusubo na lang sa'yo. Diba? So, paano naging equal yon? So, naniniwala ako na hindi tayo pare-pareho, hindi tayo pantay-pantay, at life isn't fair. Pero, it is still good. Masaya pa rin ang buhay. Yun dapat ang lagi natin tatandaan. Etong video natin ngayon ay tungkol to doon. Gawin natin yung example yung nangyari kahapon between Denmark and England. Naglaban sila para sa semifinals ng UEFA 2020 Nations League. Ginanap to sa London. Yung laban nila ay medyo nagkaroon ng controversial, no? Itatry kong i-describe kung ano nangyari, no? Pipilitin kong maalala kung ano nangyari, no? Pukpukan yung labanan. Talagang mahigpit. Actually, overtime siya. 1-1 yung score. Patapos na yung unang set ng overtime kasi 15 minutes yung kailangan maubos yung 15 minutes. Tapos magbe-break ng 2 minutes. Tapos another 15 minutes. Pag natapos yun, penalty na. So, yun ang pagkakaintindi ko sa mangyayari, no? Kung sumusubaybay ka sa football, medyo may idea ka. Pero kung hindi, hayaan mo na, no? Makichismis ka na lang dito sa video na to. So, yun. Patapos na yung unang set ng overtime. Etong isang player ng England, si Sterling, possession siya . Kumbaga, malapit na siya makagol. So, binabantayan siya ngayon ng mahigpit ng Denmark. Tapos, pinituhan siya ng foul. Turning off the eight, find you soon, feel the air into a celebrate. I become dangerous and crazy when everybody in front of me tries too slowly. So ang ibig sabihin ng pag na-foul siya, meron siyang penalty na kick. Kumbaga, yung captain ball or kung sino man ang i-assign ng England, sisipa ng libre, goalkeeper lang yung babantay. Hindi naman talaga libre, no? So meron pa rin babantay yung goalkeeper, tapos itatry i-block ng goalkeeper. Sa makatawid, naka-goal yung England, so naging 2-1 yung score. Ang controversial doon, yung flap nung Sterling at yung pito nung referee, bakit niya pinituhan? Meron din nakapansin na bago pa yung play na yon ni Sterling, merong extra na bola dun sa field. So, dapat yun ihinto. So, nagkagulo sa internet, guys. Etong Sterling na to, medyo ganun na talaga ugali niya. Mahilig siya mag-flap, at saka dirty play, mahilig siya mag-flap. No, yun lang, ayokong sabihin na dirty player siya. No? Tapos, etong referee na to, medyo controversial na rin siya dahil meron na rin siya mga history na mga alanganin, mga tawag, mga ganun. No? So, kayo nang bahalang umalam doon. Ang pinapunto ko dito, no, kasi nga natalo yung Denmark sa ganung ka-controversial na pagkatalo. Ibig sabihin, natalo sila, laglag na sila, hindi sila makakalaro sa finals. Wala na yung chance nila na makalaro sa finals. So, napakasakit nun bilang isang player, bilang isang bansa. Ang hirap tanggapin nun, di ba? Ang maghaharap na ngayon sa finals ay Italy at England. Kasi yung Italy, tinalo nila yung Spain. So, alam nyo na ngayon kung sino ang susuportahan nyo sa finals. Kaya ako siya naisip na gawing example kasi hindi patas yung tawag. Nung mga moment na yon, yung tadhana, yung pagkakataon, hindi pumabor sa Denmark. So, life isn't fair talaga, di ba? Masasabi natin na hindi talaga patas.
kasi nawala yung pagkakataon ng Denmark na maglaro sa finals. Malungkot, masakit, hindi fair, hindi talaga patas. Etong mga Danes na to, makaka-move on to dyan easily. Dito sa nangyari sa kanila, no? Dahil mga masayahing tao to mga to, base sa experience ko sa kanila, mas titignan nila yung bright side kaysa dun sa magmukmuk at magtanim ng galit dun sa nangyari, no? Meron nga akong interview na napanood after the game. Sabi pa ng babae, good luck sa England, pero syempre, ang best pa rin na team para sa kanya, Denmark, obviously. Pero isipin mo yun, para mag-wish ka ng good luck dun sa nandaya sa team nyo, di ba? So, sa kanila, talagang parang, wala, yung ganun talaga yun ang nangyari. So, dun lang tayo sa bright side and move on. Ano ba yung bright side na nangyari para sa Denmark? Unang-una, walang nag-expect sa Denmark na makarating dun sa semifinals. Kasi maraming mas malalakas na team. Nandiyan yung defending champion na Portugal, France, sila yung current champion sa World Cup. France, nandiyan yung France, nandiyan yung Spain, malakas din ang Spain. At kumbaga sa listahan ng mga, kung halimbawa huhula yung isang expert sa football, kumbaga yung Denmark, nasa bottom, wala doon sa taas. Ang kagandahan doon, narating nila yun, napatunayan nila sa ibang tao na kaya nilang, maipag-compete sa mga malalakas na team. Nalaglag kasi yung France, nalaglag yung Portugal, nalaglag yung Spain. Sila yung mas umangat doon. So, yun yung bright side, di ba? I-note pa natin dyan na wala yung star player ng Denmark, si Eriksen. Haharap sila kay Eriksen at sa buong Denmark, nang taas noo dahil lumaban talaga sila. Narating nila yung tagumpay na yon. Nawala man sa kanila yung pagkakataon na mag-champion, pero haharap sila sa Denmark at sa mga tao, sa mamamayan ng Denmark. Taas noo sila. Proud sila dahil linaban talaga nila yon at pinatunayan nila sa buong mundo na eto kami, tumatak sila ngayon. Tumatak ang Denmark sa mundo ng football. So, yun ang ibig ko sabihin dun sa hindi man fair ang buhay, meron pa rin good side yan. Hindi lang basta sa football natin may apply to or sa kung saan sa ano. May ha-apply natin to sa buhay natin. Na kung meron man mga pagsubok na dumarating sa atin, hindi laging pagsubok yan. Hindi man tayo mayaman katulad ng ibang tao, meron pa rin tayong dapat na mga ipagpasalamat sa buhay. Katulad ko halimbawa, hindi man kami mayaman, hindi man kami maraming pera, pero nagpapasalamat ako at lagi akong masaya dahil healthy yung anak ko, masayahin yung anak ko, walang sakit yung anak ko. Meron akong asawa na sexy, maganda. Mas magpasalamat ako dahil wala rin akong sakit, di ba? Kumbaga, kung ikukumpara ko yung sarili ko sa ibang tao, di ba? Mas maswerte ako. Hindi man ako kasing yaman nila, wala man akong Ferrari, wala man akong sasakyan, yung mga luho sa buhay, no? Wala man akong ganon. Pero meron naman ako nito. Gusto ko lang tignan yun as bright side. Pero hindi ka naman dapat makontento dun lang, di ba? Siyempre, kailangan mo rin mag-strive at magsumikap sa buhay para kung gusto mo rin makatikim ng mas masarap. Life isn't fair, but it is still good. Masaya pa rin ang buhay, no? Yun lang ang gusto kong iwanan sa inyo ngayon, guys. Kung natapos mo man tong video na to at pinanood mo, pinakinggan mo yung sinasabi ko, salamat sa'yo. Like, comment ka kung gusto mo mag-start ng conversation. Makakatulong yun dito sa channel na sa algorithm ng YouTube. Pag nag-start ka mag-comment at mag-like ka, and panoorin mo kung tinapos mo yung video, di ba? Makakatulong yun sa algorithm ng YouTube, no? Makakatulong yun dito sa channel. Subscribe ka kung hindi pa, at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!